guys, kain. Kamayan. Kamayan guys, kamayan. Oh, diba? Ang sarap. Ang sarap-sarap. Mga po-bebe. Nandito po kami sa Kopong-Kopong, kung saan maagang nalalasing ang mga tao. Tumba ang mga bote, kalat ang mga baso. Nandito po kami, hindi pwede capture ng iba. Oh, ayan. Ito, pagkain pang mahirap, pero napakasarap. Yuhuhu! Paano ba ito iharap sa akin? Wait lang guys ha. Haharap ko lang sana yung camera ko. So ayaw maharap guys. Ako na lang dito haharap sa kain. Isang kanin po tayo? Isang kanin pa. Bukasin mo muna yung Robert. Hindi. Alam mo, maganda. Bukasin mo muna yung isang kaldero. Nag-order naman siya ng isang kalderong kanin. Sakit ng Pinoy. Hindi pa matapos kumain. Order pala may tatanong na kung magkano. Ganun talaga. Mga nakikita. Hirap lang kami eh. Kaya tanong kami. Talaga. Baka pabayaran natin ng mga tao na natulog. Guys. Hindi ko nakakaalala kung may isang bisaya. Kumain na ako yung ito. Ang pagana ko. Kain guys. Sabi ng isa parang may mani. Sagot ng isa peanut. Peanut na! Magical butter. Hi! Ito yung plato ko. Parang kainan lang ng aso, no? Ito naman. Ako ang pinakamalinis sa kanilang tatlo. Pinakamalinis? Oh, no. Ayan. So, guys. Maybe, bye-bye na. Bye, guys. Kukaon sa kog maayo, no?